Ano, lalaban ka? Astidi. Astidi. Pinapatid mo pa rin. Napatid mo masama ang mga kapatid ko. Dahil masama naman sila. Dahil pinatay niya ang mga ahas naming tulad namin mga taga-gubat. Ha? Pero pinatay mo pa na ang mga pamilya ko. Ang No. pinatay mo rin ang mga kapatid ko at mga kaibigan ko para na rin silang mga pamilya ko. Kaya ipaganti ko sila sa'yo. Dahil ang kamula mo ba nila? Ha? Ano kung pinatay? Wala kang pinatay. Kaya ang mukha mo parang mayroong pinatay. Mama, mabait ako. Mabait ka? Sa mukha mo yan, mabait ka? Lal. Mabait ako pero maging masama itong tao. Hala. Ako maging masama. Dahil sa mga ginagawa mo, no? Namatay ang mga pamilya ko at ang lulo ko hindi na nakalakad. Pinatay mo rin. Pero hindi mo pinatay ang hindi mo magsalita. Kung hindi, mamamatay ayaw mo at lola. Mansadi, mansadi. At pinatay mo rin ang mga taong malalaban. Pero ang utos ko, ikaw ng utos ko. Pero hindi kita, hindi. Ayusin mo kung sasalita mo, Supermam. Parang hindi ko naman kayang salitaan yan. Hindi, Hindi ko, maglaban na tayo. Brilyante ng apoy. hindi mo, beryante ng apoy. Bigyanti ng lupa. Patayin mo ang apoy. Beryante ng tubig. Tubig. Bigyanti ng arena. Okay, okay. Okay, okay. Nyenye, mahila ka di ay. Ayaw ba? Kung gusto pagi. Buntot pagi. Beryante. Marunong mo. Beryante ng laban na tayo. Tumawag ka na labas. Gaster. Astade. Brilyante ng apoy. Astade. Oh. Oh. Huli mo ako. Kunin mo. Huli mo ako. Yes! Langin kita! Langin kita! Sige, kung gusto mo kunin ko kapatid mo. Oh, puso mo. Lalayo ang bahay mo. Kinain mo. At naman ang loob mo kasi tayo yan. Ano panagsalita mo? Panagsalita mong maarawan. Lo, makarawan. Ano bang maarawan? Panagsabi mo lang para hindi ka operahan. Masama ka. Pinapawisan Nawala ka na ako marami. ng busis dahil kayo. Umuwi ka na sa inyo. Kumain ka ng kape. Kumain ka ng kape. Hindi ako kumain. Masama ko. Masama kang tao pero hindi ka masama. Saan naman? Masama kang tao pero hindi ako masamang tao. Hala. Ako ang kapatid Hala, tanawa na Chad. pamilya mo. Oh, tanawa na. Best actress. Hmm? Ako ang pamilya mo. Hmm? Pero mag-isisita ako. Sige, Pinapatay mo pa rin mag-usap ang na lang mga tayo. kapatid Hindi mo. na lang tayo mag-away. Siya ang dahilan mo. Ang dahilan mo. Bakit lumaman ka mga tao para sa amin? Hala. Para namin sa pamilya mo. Hindi mo para kailangan ako saktin. Hala. Pero, Pin. pinatay mo rin ang mga katulad kong mga tamawo at mga kaibigan ko. Para naman ko na silang pamilya. Pinapatay mo pa rin ang pamilya ko na hindi tamawo. Hala. Para magsalita. Masama kang tao pero pinatay mo ang lola ko. Pero masama kang tao, hindi mo siya pakawalin. Pakawalin. Oh. Nakawalin mo siya. Pakawalin mo siya. Mamamatay ikaw. Iinis ko. Iutos ko kung sino ahanapin mo. Mohonong nata kay ngit-ngit na. Woo! Best actress, Inday. Sa pangalan mo, Day? Claret. Claret Chocolate. Santana. Ay, talaga. Sa name ni mo, eh? Claret? Claret Chipino. Kuya. Pila edad ni mo? Pila edad ni mo? 3. 3. Sa school na ka? Baka meron utos para ipapatay ko. Kunong naiugma na pod part 2. No! No. Ito ang utos ko para hindi ka operahan. Ilis na ka?